What's up guys? Good morning. 4:30 AM and meron na naman tayong bundok na aakyatin ngayong araw na to. I-hike natin ang Mount Parawagan sa Montalban, Rizal. Dulaan ninyo kung sino ang kasama ko ngayong araw na to. Walang iba kundi ang aking wifey! Aww. Okay, let's go! Tingnan natin kung gaano kaganda ang Mount Parawagan. Montalban Center at mamaya-maya may kikitain lang tayo yung kasama natin papuntang Mount Parawagan. Okay, kasama na natin yung hinahanap natin ngayon. Hello! Kamusta, Che? Welcome to my town. This is my town. Yeah, so papunta namin ng papunta na tayo ng Mount Parawagan ngayon. Nag-antay lang tayo ng tricycle. Tayo na Wawa Jeep. Hey guys, so start na tayo ng trek papuntang Mount Parawagan. Kakababa lang natin ang junction. Kailangan nyo mas maliwanag pala dito. Okay, gawin muna tayo, dali. Hello. Ayan ang mga itsura ng sisimula pa lang. Jay, may tanong lang ako, no? Ilang oras ba sa tingin mo to aakitin natin itong Mount Parawagan? Siguro mga 4 to 5 hours. Akit baba, depende sa pacing. 4 to 5 hours na. Kung ganitong pacing. Kung ganitong pacing. Gano'n kaya tagal? At maraming selfie, mas matagal. Ayun. But it's an easy mountain. Sobrang dali ng trail. Maganda yung trail, puno. May challenging part. Pero maganda sa taas. Oh, yun yung yung kapag may views. Tingin mo ba magkakaroon tayo ng clearing yung araw na to? Kasal mo pa wedding na. Sa ganyang klaseng panahon. Sa ganyang klaseng panahon, so tingin mo ba magkakaroon tayong clearing? Meron niya mamaya. So clearing. Follow-up question na lang, last question na lang, Sir Gerald. Anong mas gusto mo? Yung sampaling ka ng nanay mo sa harap ng maraming tao o maraming tao sasampal sa harap ng nanay mo? Doon lang ako sasampalin ng nanay ko. After niya ako sampalin, lalayas na ako. Pagkatapos ng ipahiya sa maraming tao. Kapasok tanong yan. Nakakaramdam na kami ng nakakaramdam na kami ng ambon. Okay, tara, let's go na. Let's go! So nasa trail pa rin tayo. Bakit ang Parawagan? Time check lang, 6:45 na. May isang oras na mula nang umakyat kami. Kanina makulimlim, maambon-ambon. Actually hanggang ngayon maambon siya. Pero ayan na siya. Nagpakita na si Haring Araw.
So hopeful pa rin kami na magkaroon kami ng clearing mamaya. Ayos ka lang? Let's go! Hi guys, so nandito na kami sa junction. Tindahan ni Kuya Jimmy. Ayan si Kuya Jimmy, oh. Dapat pala ano kinino, lalagpas kayo ng USK labas. Kamusta? Kamusta? So malapit na kami sa summit. Guys, time check tayo, no? Ano na, 7:30 na. So almost 2 hours na kaming nag-hike. At malapit na daw kami sa summit. Medyo pagod din, pero madali lang naman yung madali lang naman yung trail. No, nakamadami ring scenic view. Ito kaibigan natin, no? Nag-aabang. Jay, basta ka, Jay? Hina ka pa dyan? Wala ako dito. Okay ka lang ba? Malapit na ba tayo? Malapit na. Ibisan mo. Okay, so merong good news, no? Katatanong ko lang dito sa kasama nating expert sa Parawagan. Expert. So, tapos na daw yung assault. Yay! Tapos na yung assault. Bakit na assault na? Alright, so ano na tayo? Isang diretso na. Tapos bababa. May tatakboy na ito ating construction. Oh, yun, tatakboy na lang. Diba, runner na yan eh. So nananawagan ako sa bagong karir. Nananawagan ako sa gobyerno natin. May kasama po kaming runner dito. Konting trivia lang tayo, no, about dito sa Mount Parawagan. Ang Mount Parawagan ay isa sa napakaraming bundok dito sa Montalban. Merong trilogy na tinatawag. So yan yung Pamitinan, Binakayan. Yung isa hindi ko masyadong hindi ko alam kung anong isa. Meron din tayong tinatawag na Andeka, no? So 12 mountain siya. May mga gumagawa ng ganun.
So, ginagawa nila yon sa loob ng 24 hours. Inaakit nila 12 bundok ng Montalban. At isang Parawagan doon. Though hindi naman siya ganong kataasan. Actually ang Parawagan ay 480 meters above sea level lang. At makikita naman talaga natin na may community dito sa bundok. Kasi kahit na halos sabihin natin mga 30 minutes or 15 minutes lang to sa amin, no? May mga nakikita pa rin kami mga bahay. Kaya na. Ayan, no? Bahay. Right? So tuloy-tuloy lang tayo. Let's go! Interviewin tayo dito, ano? Hi miss, pwede mo ipagkilala? Pangalan mo? Kilala mo na ako. Sana all. Kung di rin tayo sa huli. Kailan yung last na akit mo? May? Last year. Last year? Anong bundok yung naalala mo na huling nakit natin? Talamitan ba yung last? Parang sobrang tagal na ng talamitan na yun, ah. So far, kamusta ang kamusta experience? Okay naman. Kanina hirap na hirap ka dun sa baba, eh, no? Sa pataas. Okay lang naman compared doon sa ibang bundok na naakyatan ko. Hindi ko mas madaling. Anong mas madaling akyatin? Ito o yung hagdan natin sa bahay? Siyempre ito. Excited ka na ba sa summit? Oo. Malapit na yun. Malapit na yung summit. Oo. Hindi ka ba natatakot? Baka mamaya sira-sira ng bahay. Eh di nakakulong pala si Bobby. Guys, time check lang tayo, no? Alas 8 na. And, mga 10 minutes summit na tayo. So kanina na kita na namin yung summit. So malapit na. Mga alas 6 kami or a quarter to 6 kami nagsimula mag-hike. So 2 oras. Sama na lahat yun, no? Pati mga pahinga, mga take 5 namin. Yan. Dali lang siya. Pero syempre, since first time namin umakit dito sa Parawagan, eh medyo normal pacing muna tayo para ma-enjoy natin lahat ng matadaanan natin. Yan. Right. Kumusta ka naman, May? Pagod? Tara na, konti na lang yan, oh. Ayaw mo na?
Hi guys, so welcome sa summit ng Mount Parawagan! Guys, so ito yung trilogy, Binakayan, Pamitinan at Hapunang Banoy. Pagka punta ka naman dito, Mount Balagbag and Irid. Tapos dito banda yung Ayaas, Oro. Ang dami na. 12 yan eh. Pero hindi ko na alam yung iba. Alright guys, thank you so much sa pagsama sa amin dito sa Mount Parawagan. I hope you enjoyed our vlog for today. And just in case na hindi pa kayo nakapag-subscribe, please don't forget, click on the subscribe button down below for more of our hiking and travel vlogs. Alright, thank you! A few moments later. Boom! Mister, who's the chick? Nick, cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black, tas pink na panty. Binaba ko sa sahig, tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapigilan ng init kong dala. Napapakalmot na at napapaungol siya. Sabi niya, NIK, what? Iba on mo pa. Parang neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mo